Ay, good afternoon po. Nandito po si Ma'am Rosalinha. Rosalinha, ikaw po, Mami. Ay, Mami, bali po may nagpa-deliver po kasi sa inyo dito ng DVD player po. Wow. Sa inyo po nakapangalan. Isang napakasayang hapon sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, and all things are possible if you believe in thoughts. Ayan, isang araw na naman ang bibigyan natin ng masayang experience dahil muli na naman tayong magbibigay ng saya at sorpresa. At ngayong hapon, andito tayo sa Gainsa, Camarines Sur upang sorpresahan ang isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo o mga pagkain na ihahandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. So andito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon na may happy birthday Nanay Rosie and we love you. Napakasarap na bilao ng palabo. Napakasarap din na lumpia. At ang ating mixed kakanins from Ning's Classic Merienda. A 1 bucket of Chicken Joy from KFC. A red ribbon cake. At isang napakasarap na chocolate of Ferrero Rocher. And 3 bottles of 1.5 Coca-Cola. At may regalo din tayong ibibigay na bench. At syempre, ang napakabongga natin na money bouquet na may fresh flowers na nagkakahalaga ng 20,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ng regalo natin na ihandog natin sa ating maswerteng nanay maya-maya lamang. So ano paninintay natin, samahan nyo na naman kami. From social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. Without just create but captivate, patuloy tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa at positive vibes. Tara na't samahan nyo na kaming kilalanin si Nanay here at Barangay Kagbunga, Gainsa, Camarines Sur. So, andito na tayo sa Barangay Kagbunga. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin ng ating lucky mommy for today. Ala, dito po si... Ay, ano ba? Tao po! Ay, good afternoon po. Nandito po si Ma'am Rosalinha. Rosalinha, ikaw po, Mami. Ay, Mami, bali po may nagpa-deliver po kasi sa inyo dito ng DVD player po. Wow. Sa inyo po nakapangalan. Bali po may shipping fee lang po kami ng 1.5. Papabayaran lang po namin ng 1.5 for shipping fee po yung Mayo DVD pa, player. mayo pa, ano? Ano po, Mami? Yan, mayo pa, ano to? Shipping fee po. Paid na po yung DVD player. Nasaan yung Yung shipping fee, nandiyan po sa sasakyan. Yung ano lang po, yung shipping fee lang po. Ang aram po, itong may ilaw na stand. May ilaw na stand, iba da po to. Baka po iba po kaming para deliver. Ay, hindi po kami Lazada, Nanay. Binibilan po kami from Albay. So, okay lang po, pa-receive na po namin yung DVD. Okay lang po sa inyo magbayad ng shipping fee. Shipping fee po na 1.7. Okay lang po. Sige po. Magbabayad na lang si Mami ng shipping fee. Ano mo man talaga yan? Opo, sa inyo po talaga yan, Yan Mami. may order. Mamaya po, papareceive namin. Nakalagay po sa resibo. Pero sisay talaga. Sisay talaga. Sige, Mami, mamaya po, papaalam na lang po namin kung kanina galing. Sama muna kayo, Mami. O, tara po, Mami. Sama po muna kayo, Mami. Sama na kayo, Mami. Yan o, may order. Day po, kailangan po kayo. Baka may magsabi sa ilang.
Ay, dito lang po. Sige, mami, dito ka po, mami. Dito ka, mami, alika po. So, mami, ito pong, ano po sabi nyo, Lazada? Yan po ba yung inaasahan nyo, Lazada? Opo. Ano to, pagkenggan? Ano pong sabi sa inyong darating dito? Wala po. Okay po, ito pong dumating po is DVD player po po, mami. Bali, papareceive na po namin. Sabi niyo, okay naman po magbayad ng shipping fee. Ano? Okay lang, Nay. Okay lang. Sino po yun? Anak niyo po? Manugang. Sige, mami. Halika dito, mami. Lapit ka dito sa akin. May magsabog. Walang sasabog dyan, mami. Sasabog daw. Sige, mami. Papabuksan natin to, mami, dito po para makita nyo kung ano po yung DVD player po na nakabang para sa inyo. Sige po, mami. Open nyo po. Ay, ayaw po. Sige po, mami. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Harap ka dito, mami. Harap ka dito, mami. Ayan, ayaw. Sumunod sila ni mami. Kanino kaya galing yan, mami? Taiwanese. So, hello, mami. Good afternoon po. Kami po pala ang JFS Petals and Services. At itong sorpresa at mga regalo na to ay para po sa inyo. So, meron kayo dyan, maming bilao, may kakanin, may Shanghai, may chocolate, may coke. Harap kayo dito, mami. Naiiyak kasi si mami. Ayan. Tapos, mami, may bubble balloon ka. At mami, hinawakan na talaga to kanina ni mami. Gumanyan siya eh. Parang bendisyon daw sa sa pera. So, mami, ayan na pag-share sa picture niya. Sige po, mami, take your time. Ayan, sige, kinukuha na ni mami. Sige lang, mami. Sige lang po. Sige lang, mami. Sige lang, inulubos-lubos ko, mami. Tinatanggal siya na daw magtatanggal ng design actually. Ayan, mami, wait lang po. Wait lang, mami. Okay lang, mami. Okay lang. Mamaya, makukuha mo yan lahat para sa'yo. Ay, naiiyak na si mami. Para sa'yo yan lahat, mami. Ayan, mami. Sino ba yan? Sino ba yan nasa picture? Ayan, gusto niyang kunin lahat. Naiiyak si mami. Ayan, mami. Mami, harap ka muna sa akin. Dito sa akin. Mami, lahat yan. Sa'yo yan. Makukuha mo yan. At mami, bago yan, ibaba muna natin to. Nasaan yung sash natin dyan? Yung sash natin. At mami, tanggapin nyo rin po itong money bouquet natin. Money bouquet natin na pampaayos ng bahay, mami. Tanggapin nyo po ito. Napakabongga. Kayo na lang po ang bahalang magbilang yan. Mami, para po ito sa inyo. Tanggapin nyo ito, mami. Mami, grabe emosyon ni mami. At syempre, ala ka dyan, sige. Ala, totoo po yan, mami. Mami, harap ka dito sa akin. Isa ka dito, mami. Mami, naiiyak kasi si mami. Mami, isuot niyo rin din po itong sash na merong happy birthday dahil kayo ang reyna ngayong araw. Happy birthday po! Ayan. Mami, isuot niyo po ito, mami. Ayan, mami, ayusin niyo yung tayo niyo, mami, para hindi kayo matumba. Ayan, mami, isuot niyo dito sa kabila. Ayan, isuot nyo dito sa kabila. Ayan, napakaganda naman talaga. Mami, iharap nilang po yung money bouquet nyo. Ayan. So, yan pong money bouquet na yan ay pangpaayos nyo po ng bahay. At napakasasarap na pagkain ng regalo sa inyo. Totoo po yan, mami. Wala pong daya dyan. Hala, sige, amoy. Hala, sige, amoy. Hala, sige, amoy. Totoo yan, mami. Totoo po yan lahat. So, mami, sa tingin nyo po, kanino kaya galing ang regalo na yan para sa inyo? Taiwanese. Taiwanese. Kanino pong Taiwanese yan? Kanino? Wang po, yan. So, eto pong gift na to, mami, ay galing po kay Ma'am Eden Wang. At yan pong mga regalo na yan ay para daw po sa inyo. So, mami, kumusta naman po ang masurpresa ngayong araw? Kumusta, mami? Kumusta? Nakakaiyak. Naiiyak si mami. So, mami, yan pong mga regalo na yan, tanggapin niyo po. At meron din akong babasahin na mensahe para sa inyo bago po natin tapusin ang video na ito. At syempre, mami, isa ka dito, mami. Isa ka lang dito, mami. Ayan, ano yan? At syempre, ayan, mami, may babasahin po akong mensahe para sa inyo. Pakinggan niyo po itong mensahe na ito na pinahandog ng inyong pinakamamahal na si Ma'am Eden Wang. Ito po yung message.
To Nanay Rosie, kumusta ka mo dyan, Nay? Sana permi kang mag-iingat at more birthdays to come. Gusto ko lang sabihin, Nay, na padangaton mi ika. We love you, Nanay Rosie. Miss na miss ka na namin. Sa video call na lang muna kita maghirilingan. Ta-pandemic pa po. Sana maging okay na ang lahat para makaulit man kami dyan. At sana, Nay, maugma ka sa sorpresa mi sa imo. Happy birthday ulit, Nanay Rosie. You're special and you deserve all of this. I love you, Nay. Hugs and kisses from Wang family. Ayan, naiiyak kasi si Nanay kaya hindi siya masyadong makatingin sa camera. So, Nanay, isip niyo, Mami, huwag niyong takpan yung mukha niyo dahil napakaganda niyo ngayong araw. Huwag niyong takpan! Sayang ng niyo towel niyo dito sa gilid. Dapat nakikita yan. Nanay, tayo kayo ng maayos, Nanay. Ayan. Meron akong ipapakitang video message para din po sa inyo na ipinabibigay ng inyong, siguro kung sino ito, malalaman niyo po. Ito po yung video message. Tingnan natin yung video message. Ayan. Ito po yung video message, Nanay. Panoorin niyo po. Hi, Nay. Happy birthday. Happy birthday po sa imo. Sana permi kang maraya maray ang lawas. Salamat po sa pagbantay kay Angela. Sa mga makuapo mo. Imbis tapos ka na. May maaki ka pang bantayan. Dahil pa-graduate pa lang si Nanay. Happy birthday po. Sana dakol pang birthday mag-abot sa imo. Ingat po ka mo dyan, Permi, and I love you po. Dahil mo man sa imo, Permi, sinasabi, pero love me ika. Sin, pati si Angela, love na love ika, kaya daw pasaway na aki. Tsagaan na lang bantayan. Sorry po, tamayo kami. Salamat, Nay. I love you. Hi, Nay. Kumusta po ka dyan, Nay? Birthday niyo po ngayon. Happy birthday po. Sana marami pa kayong birthday i-celebrate kasama kami. Maraming salamat, Nay. Thank you sa pag-aalaga kay Franz. Ingatan niyo po palagi ang iyong sarili. Sana lagi kayong malusog at walang sakit. Gabayan sana kayo palagi ng Panginoon. Thank you so much, Nay. Ingat po palagi. Miss na miss ko na po kayo. Love you, Nay. Salamat po sa pag-aalaga kay Franz. Ingat po kayo palagi dyan, Nay, ha? Miss ko na po kayo. Love you, Nay. Happy birthday ulit. Sana lagi kayong masaya. Love you po. Ingat. God bless. Hello, Nay. Happy birthday po. I love you. I miss you. Ingat ka mo dyan. Happy birthday, Rosie. I love you. I hope your wish. My wish to you is I hope you have a happy day today. Me too. And also, happy birthday. I love you. Hi, Nay! Happy birthday! Thursday. Sana masaya ka ngayong birthday mo at masaya ka sa surprise namin. Happy birthday, Nay! I love you! Ayan. So, yan na yung mga sorpresa para sa'yo at yung mga bumati. So, sino-sino po yun, Nanay? Sino-sino po yun, yung mga bumati sa inyo? Mga anak nyo po. Nasaan po sila? At parang wala po sila dito. Nasaan po sila lahat, Nanay? Taiwan. Nasa Taiwan? Beijing. Nasa Hong Kong and nasa Taiwan din po. So, Mami, kahit po malayo sila, ipinaramdam nila yung pagmamahal para sa iyo. Sobrang saya mo po ba ngayon? Nag-iiyak daw nga. Ano po yung sinasabi niyong last na? Huwag kayo magdadalita ang last kasi parang iba yung iba yung meaning nun. So, Mami, ano pong short message ang gusto niyo munang ibigay para sa inyong mga anak na kahit po wala sila dito ay hindi ka nila nakalimutan?
Salamat. Mami, huwag niyo po takpan yung pera talagang dinidisplay niyo, Mami. Charot lang, Mami. Sige, Mami, isag ka dito, Mami. Tabi ka sa akin dito. Isag ka dito. Isag ka dito sa akin. Ah, sige, Mami. Konting message lang. Hindi pwedeng wala kang message. Sayang yan. Message, Mami. Sabihin niyo po, salamat. And mag-iingat lang sila palagi. Okay, hindi kaya ni Mami. Sige, mamaya na lang, Mami. So, bago yan, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil ipapablow din namin sa iyo ang iyong red ribbon cake dahil dapat ay kumpleto ang araw ng iyong selebrasyon na hindi nakakapag-blow ng candle, di ba? So, mga ka-GFS, samahan niyo ba rin kami upang i-celebrate ang birthday ni Nanay at ipablow ang kanyang red ribbon cake. Hello, hello mga ka-GFS! So live na live pa rin tayo at kasama ko pa rin ang maswerteng nanay natin na si Nanay Rosie at nakatanggap ng swerteng mga regalo. At bago natin ipablow kay Nanay ang kanyang candle, kakantahan muna natin siya ng happy birthday at the count of 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Ayan, Nanay! Follow ako ng volume. Ayan, Nanay! Make a wish and blow your candle. Yay! So, Nanay Rosie, ilang taon ka na po? 69? Mukha lang po kayong 68. Ayan. Back to 1 year lang. Back to 1 year. 68. So, parang galit si Nanay. Galit ka ba na? Charot lang, Nanay. Nanay, ano pong gusto niyo sabihin sa family, friends, and other na mga family na nandito? Pasalamatan niyo lang po sila. At syempre sa nagpadala ng sorpresa para sa inyo. Induga Bus na uwi ay di. Salamat sa Induga Bus. Ana, kabuton ko pa ang tirapang taon. Salamat mga aki. Okay? Kay Ma'am Eden po, sa nagpasurpresa sa Wang family. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanila? Din. Tama naman. Ayan, okay lang, Mami. Sige po. Basta daw ay, ang sabi ni Mami, umuwi na daw ang Wang family. Sana mag-iingat sila palagi. Ano po? Ayan. Mag-uuwi sila, Nanay, para sa iyo. Uuwi sila. Praise lang yan. Pray lang natin yan. Okay po? So, Nanay, iniling lang ako ng isang I love you para sa kanilang tatlo. Tapos sabay ipa-flying kiss mo lang sila. Para kahit malayo na sa Hong Kong, Taiwan, feel nila yung presence mo. Ano? So, isang I love you, tapos sabay flying kiss. Lagi, puruli na ka mo habang buhay pa si Nanay Nindo. Ay, palamakan ulit natin si Nanay. Again, Mami Rosie, happy 69th birthday po. And from JFS Petals and Services, God bless you po and paglawig pa man po ang buhay mo. And more birthdays to blow, ay candles to blow po. Iyo po, sobrang happy. Po? Nag-serve na kamo sa family biga, nag-service kamo. Baka po, Mami. God bless you, Mami! Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create, but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts at patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes kahit saang parte ng Bicol. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. See you to our upcoming videos. Pag-obay ka naman, Mami! Bye!